ba yun? From 90 years. Oo. From Parang, ang ano naman, di ba? Parang, grabe naman ang kaapihan ng babae na kailangan natin maghintay na 135 years para lang doon, ano, makapantay lang. Anong ibig sabihin nito? Pakita din diba? ito na, pag tinignan mo talaga, yung mga datos na binanggit nga ni kasamang DJ, kahit na top number 20, top 20 tayo, sa ground, makikita mo talaga, ang layo eh. No, ang layo talaga. Ako, maiksi lang, no, maikwento ko lang kasi yung anak ko nagtatrabaho sa hospital. Meron dumating, naka-assign ngayon siya sa public hospital. May dumating doon na babae. Yung babae, ano na, sabi niya, siguro mga 30 years old. Tapos, pagdating doon, nung may kinakailangang bayaran, talagang hinang-hina yung boses nung nanay, sabihin kay doktora na, paano po kaya yun? Wala naman po kaming pera. Wala po kaming pambayad. Di ginawa niya kaagad ng paraan. May malasakit ganito para malibre. Tama, no? O di sige, di ayos na. Habang inaayos na, kinukuhanan niya ng dugo. Alam mo, nagkuwento, sabi ng babae, gaano po kaya kami katagal dito? Gaano pa po kaya katagal? Kasi po, meron pa po akong 5 anak Oh na my nasa God. bahay at wala po silang kasama. Diba? Napaka-simpleng kwento. Pero ito ang kalagayan ng maraming nanay, ng maraming kababaihan sa ibaba. Ano yung number 20? Ano yung nasa top 20 tayo? Hindi yan random sa ibaba. Yeah, kasi sa Magna Carta, merong sinasabing reproductive health. Di ba? At meron na tayong reproductive health law. Di ba? Yes. Na ito rin, resulta rin ng pakikipaglaban ng mga women campaigners, sa mga women rights activists. Di ba? At kumusta na ba ngayon? Kasi pag titignan mo yung kwento mo, ito ay isang napakagandang anecdote. Ano ba ang nangyayari ngayon sa reproductive health law? Napakatagal talagang pakikibakayan para sa reproductive health law, no? In fact, halos 10 taon yatang nabinbin ang ano niyan ang implementation dahil Correct. nga sa matinding opposition, no, ng church group at ano. Kaya hanggang ngayon, hindi lubos ang implementasyon ng batas na ito. Kaya makikita talaga natin, nasa implementasyon. Napakaganda ng batas eh. Pero paano ang implementasyon nito sa ibaba? In fact, marami nga mga barangay, munisipyo, tanda ko, isa pa nga ang bataan na dati kung saan may inilabas na na resolution na hindi magbibigay, no? Bawal magbigay ng mga contraceptives. At maraming ganoon. Sa Bicol, maraming ganoon. Ang dami, kaya tuloy, hindi talaga nagkakaroon ng access sa maraming serbisyo na may kinalaman sa reproduktibong pangkalusugan ang maraming batang nanay. Bukod doon, nakakaranas talaga ng mga diskriminasyon kasi nga parang pagbata kang nabuntis o kaya nalaglag, 'di ba? Meron ka agad pagtingin na nagpalaglag, nag-abort at dahil nag-abort, parang kasalanan, and therefore hindi masyadong naiintindi sa hospital. Kaya doon mismo sa loob ng hospital, maraming public hospitals, nadi-discriminate ang maraming batang babae. Nakakalungkot na gano'n ang Kumusta yung nangyayari. implementasyon ng yung batas na nagbibigay ng anong tawag dito, paid maternity leave sa mga manggagawa? Oo. Actually, yung paid maternity leave, actually yan kailangan i-claim mo eh. Kasi hindi Automatic. hindi siya automatic kahit meron na tayong mga batas na gano'n. Even yung other laws like solo parents, diba? Pati yan yung Magna Carta na sa kababaihan, hindi lang yung maternity, pati yung babae na nag-undergo ng yung menstrual Surgery related to diba? reproductive Yes, health. oo. Hindi yan automatic. Kailangan mo pang i-apply, kailangan mong gumawa. Ang problema sa mga manggagawa, hindi ka naman makakapag-absent para asikasuhin ang lahat ng mga papeles na ito. Kaya kailangan mong mag-leave. So, pag nag-leave ka, without pay yun. So, yun yung mga consequences dyan. At saka nakakapagtaka, gusto ko nga magsabi kasi parang meron na tayong mga batas na ito, pero yung usapin ng institutionalization nito sa mga pabrika, sa even sa local government units na nagpapatupad dapat nito, ay hindi ganon
hindi ganon kahusay yung kanilang pagpapatupad, 'di ba? Para makakuha ka ng anumang benepisyo. Yung mga ganong klase ng bagay na nagpapahirap para sa karaniwang manggagawa para i-access yung benefits ng batas sana na hindi available bukod sa information na hindi rin ganon kalawak o hindi ganon kasapat, yung usapin din ng kung paano handa yung mga nagpapatupad sa pabrika, lalo na sa management and the government na nagre-regulate nun, walang ganon. Kaya Okay. yun yung nakaka... Yung anti-violence against women, kumusta ang implementation from the yung documentation na ginagawa nyo sa iDefend, for example? Meron po kasi tayong tinatawag na campaign ongoing against yung SLAPP suit. Ito po ay judicial harassment na ginagawa nila sa mga groups. No? For instance, Sumalo in Bataan, kung saan they are agrarian reform beneficiaries. Kinasuhan po yung mga farmers which are women. And then that was the subject of the March 8 action ni I Defend. Although hindi man siya unique, no, parang lalong nagiging mataas yung risk ng pag na-harass yung mga women kasi merong add-on eh. They can be hindi lang judicially harassed, meron pang yung mga threats, meron pang yung mga overt or covert na mga ng mga hindi necessarily known na mga state actors. Ibig sabihin, they could be unknown persons na nangaharas or Okay. mga ununiformed people na subjecting these people na mag-back off from their demands. No, so yung may mga ganong mga instances, and of course nandiyan pa rin naman yung na they're in danger of yung mga demolition. And of course, pag na-demolish yung mga yan, paano sila magko-continue ng kanilang activities. And of course, yung sa Manila Bay, and then yung napakalaking mga communities na dependent doon sa Manila Bay that are under dahil nire-reclaim, mawawala rin yung kabuhayan nila. And of course, yung mga women na yun na nakakabit ng mga fishers natin, mawalan din sila ng source ng ano. And then, that's another yung economic impact naman doon sa kanila. Yung ganong inaabot. Pero at the same time, gusto ko ring banggitin na syempre meron mga stories na gano'n na they are harassed. And nagpapatuloy of course yung mga extrajudicial killing sa bahagi ng tinatawag nating human rights defenders, no? Pero at the same time, there are like mga instances like yung pag-pushback naman ng mga IP women against mga mining companies, against yung mga projects like dams, and then yung mga barricades na ginawa nila sa Romblon and mga barricades na ginawa nila sa Palawan which are women-led. Pagdating ng pagdating ng state-sponsored mga violence against women, very classic yung kaso ni Senator Laila de Lima, Yes. di ba? Yun nga, kung kayang gawin sa isang senator, Senator Laila de Lima pa, di ba? Napakatapang niya, napakaano. Pero gano'n, di ba? Ang dami nang Pero nag-retract. panahon pa ni Duterte Oo, yun di ba? oo. Wala ba kayo nakikita pag-asa ngayon? Serious Yes, question really, pero di ba? all the Oo. more, kaya ko nga sinasabi, nagpapatuloy siya. Bakit? Ang dami na nag-retract eh. Dapat nga, matapos na ito, pero hanggang ngayon, nakakulong pa rin siya. Meron ng panawagan, no, dito sa panibagong administrasyon na kumilos na, no? Pakawalan Pero na I si thought kasi Laila dahil de yung kay, Lima. yung kay Senator Enrile, yung chief of staff ni Senator Enrile, di ba? No. Na in-apply sa kanya yung writ of habeas corpus. Pagkatapos out na siya on Out bail, na di siya ba? on bail. We thought all along that this can also be applied Kay sa kaso ni Senator de Lima. Pero attorney hindi. I think malaki talagang usapin dyan yung sistema, yung patriarkiya natin. Kaya yung usapin ng gender-based violence ay hindi talaga nasusugpo. Kasi
even sa setup ng bahay, yung lalaking asawa pa rin ang nagaganap, yung pinaka-main perpetrator ng violence, abuse sa asawa, sa anak niya. Kasi lalo na nung na-highlight yan nung pandemic, kasi yung pressure ng economic kawalan ng ekonomiya, kawalan ng kabuhayan, laging ang napagbubuntunan yung asawang babae, diba? Kaya kumbaga parang saan mo ba i-attribute ito? Ito ay isang, akong tingin ko, bilang matagal na nag-oorganisa sa kababaihan. Kahit sa mahirap na pamilya, pumunta ka sa maraming nagaganap yung violence at karahasan sa kababaihan, physical, sexual, ay dahil sa pagtingin na sila yung power. Sila At yung babae ay property. Oo, Tsaka yung mga bata ay oo, mga yun. pag-aari Oo, ng tama. magulang. Oo, Kaya yun. pwede silang saktan. Oo, kaya medyo tingin ko parang nagsasalimbayan siya. Yung napakasaklap na nagkaroon ka ng presidente na talagang galit sa babae at talagang walang Panahon ni Duterte. Oo, nung panahon ni Duterte. Pero parang I do not see naman any indication na the current president, Bongbong Marcos, is misogynist. Is he a misogynist as well? Sa tingin ko Wala hindi. pa, no? But the patriarchy exists in legislative, in the judiciary, in the executive, in all parts of our ng anggulo ng ating bansa. Nandyan siya. Kaya tuloy talagang ang hirap kasi ang lalim nung huhugutin mo eh. 'Di ba? Kasi ano 'yun eh. Mindset 'yun eh. Pantay na nga ba ang lalaki at babae pagdating sa batas?